So ayun guys, kain na tayo. Kain na tayo ng wow, sarsyado. Yun o. Sarsyado. Yan. Tayo, ubusin natin yan. Okay. Kain na. Kain na guys. Sawa, kain na. Yan yung asawa ko. Nunod. Ito na po. Asawa ko pag kumakain ako, nandiyan din ako. Diyan. Diyan sa store niya. Kaya, kain na tayo guys. Ito. Yan. Kain na. Kamay na lang tayo. Nagugas naman ako eh. Yun. Sarap. Oh, init. Yun. Ah. Sarap. Namiss ko to. Ah. Sarap. Ah. Napro ako kasi nung trabaho ko. Maliligo pa ako. Mukbang tayo, mukbang. Yan. Yata kita. Ayun ko ng konti. Kita. Ayun. Hindi naman ako kita. Ayun. Kailangan. Yun. Low budget tayo sa gamit, kaya ganito. Mukbang. Natin baka sarap. Siyempre luto ko doon, masarap. Sibuyas. Ito. Paglagyan ng tinik. Kain. Kain. Harap po. Sarap. Ito yung ano pala, yung isda na ginamit ko, dalagang bukid. Sa Pinas medyo mahal to, pero dito okay lang yung presyo. Kala yung lukuan, dalawa lang naman tong isda na kinain ko, para mamaya na ulit yung iba. Yan. Ha? Sarap. Hello. Shout out sa inyong lahat dyan na nanonood. Kain lang tayo. Kung may pagkain kayo dyan, sabay tayo para
Pagka kung kahabayan nyo, sigurado gaganahan kayong kumain. Kung ganito ba naman kumain, ha? Kinamay na. Yan. Kamay mo na. Ka na matakot. Nang patumpik-tumpik pa. Kasuhin nyo lang, baka matinikan kayo. Mas matinik pa itong isda sa inyo. Ang dami yung mga sarap dito sa mga ganito. Ulo. Ulo, sipin mo. Ito, lips to lip. Pinuktok ko yan, kahit lips to lipin ko. Unod ako. Hindi ko may subtitle yan. Kaya hindi ko maintindihan kasi Koreano. Harap. Luto na rin kayo nito. Madali lang. Ay yung mga barkada dito sa Saudi, gusto nyong lutong Pilipinas, magluto kayo nito, masarap to. Kita tayo kung paano ko niluto to. Yung unang video ko. Halos lahat naman alam ata itong niluto eh. Depende lang, yung sa lasa na lang magkakatalo. Ba? Teknik dito. Para mas masarap yung sarsyado, may asukal. Para sa akin, ha. Yan. Nandito kayo sa abroad, kain lang kayo, huwag niyong hayaan yung sarili nyo na magutom kasi walang mag-aalaga sa inyo. Huwag naman sobra ba? Kain na. Grabe. Minsan na kayo, ganito talaga kumain. Talagang walang masasayang. Huwag naman yung tinik, hindi ko kaya yun. Yan. Last, may isa pa. Ganito, pero ganito lang yung kanin ko, isang ano lang, isang parang hindi matalon ng kabayo, tapos wala nang anuhan, balikan. Ganyan. Ulit-ulit ko lang, masarap para ganahan din kayong kumain. Ay, magluto din kayo ng ganito.
Yung pag sa Pinas, kumain ka nito. Tanda ako na. Basta yung subuto, ang papoy, pukil ko na. Ganula. Ako po. Kaya. Kaya yan, kaya. Na? Kain. Tara, tara. Apo. Tingnan nyo yung unang video ko, yung kung paano iluto yung sarsyado. Malay nyo, may pagkakaiba yung luto ko sa luto nyo. Ba? Sa akin, masarap. Luto ko to eh. Ba? Pero bago naman ako nang napunta dito sa Saudi, dati na akong tagaluto. Chef cook na ako ng sa Baguio. Luto ako ng pinapaitan, bupis, yakdakan, sisig, puro mantika, laing. Ang pangaban yung niluluto namin, laing, lumi. Yung lumi na laman loob, hindi yung lumi na sabaw na yung noodles. Tapos yung pangalan, kahit mga dinuguan, pakbet na kayang-kayang iluto yan. Pag walang kulang yung tagaluto, kasi bawat sa amin doon may kanya-kanyang iluluto. Pero pag wala yung isa, automatic kung sino yung may mapipilitan kang magluto. Maniwala kayo, yung luto doon kulang na lang, pag inumpisa mo yung luto, nalaga na lahat. Dapat mga 5 minutes to 10 minutes luto na yung niluluto mo pag sa mga restaurant. Pero malambot na yun yung mga karne. Muntik na. Nako po. Tuloy pa rin. Kain pa rin. Sorry. Ayun, patapos na. Kain lang guys. Umpisan ko na rin mag-vlog ng mga ganitong pagluluto, gano'n. Diba? Ayos. Sarsyado. Ano bang English nito? Hindi ko alam eh. Pero parang alam ko yun. Mga bang English nung ba? Sarsyadong isda. Kalimutan ko na. Ayun, simot, sarap.
Mm. Mm. Ayun. Sa sobrang sarap. Pati yung plato, kinakain. Diba? Hindi pala kinakain. Dinidilaan. Hindi lang yung kamay. Yung daliri. Ba? لا تخافون، العلا أحلى. حمل تطبيق المطار. Mm. Ayun. Mm. 모르겠어. 그냥 난 너한테 말하고 싶은 걸 생각했을 뿐인데. Nood lang kayo guys. Announcement pala. On March 31, birthday ko yun. Kaya March 31 birthday ko, mamimigay ako ng tig-100 through GCash. Pero sa Pinas yun para sa Pinas. Through GCash lang yun. Yung mga may GCash dyan. Yung mga may GCash, mag-subscribe kayo sa channel ko. I-like nyo yung page. Tapos, i-click nyo yung notification bell. Tapos, screenshot nyo. Pag magla-live ako sa March 31, magbibigay ako ng tig-100 piso through GCash. Mga 10 kwan. Low budget tayo kaya tig-100 muna. Bali 1,000 yun. 10 tao through GCash. Abangan nyo yun, March 31. Kaya dapat subscribe na kayo sa channel ko. Ganyan tayo mahirap lang tayo. Kakaumpisa lang natin kaya tig-100 muna. Malay nyo, di ba? Ayun. Para sa ating gas na subo. Pabili daw, babe. Bye-bye. Timot, sarap. Malinis. Malinis. Bye-bye.